Hey guys, how's it going? It's me, iSirMac. Kamusta po kayo? Today for this video, we're up for a reaction video. Second video natin to tonight and ang gagawin naman natin na reaction ay ang performance ng ating bebe, Miss Sarah Geronimo in a song, Rain. Actually, nung napanood ko to or nakita ko yung thumbnail nito sa ASAP, hindi ko agad siya pinanood. Mas naghanap ako ng off-cam na video para ma-reactan siya. And then, pumasok rin sa isipan ko, siguro na ano na natin to, na isip rin natin na kasi 'di ba ang Rain is one of the theme song dun sa or soundtrack sa pelikula na niya last year which is Miss Granny. So nakakatuwa kasi kinanta niya ulit to after a year, I think so. So kaya naman tara panoorin natin and sabay-sabay tayong gumawa ng reaction. Ay wait lang. May ano pala, kasi sa title, Sarah Geronimo, Rain, Kyla Through the Rain, the greatest showdown. So, may ano rito, may appearance din si Kyla. Wow! Wow! Puro sira Rain, nakakatawa kasi tag-ulan na eh. Ang galing ni Kyla. Medyo putol-putol, pero okay lang yan. Each day is like a winter time. Wow, binago niya yung version niya. Nice, ang galing. Yung pinakaano po nito, yung original video nito, mapapanood nyo naman po siya sa channel ng ABS-CBN. And then, dun sa performance ni Miss Sarah, nakakatuwa kasi 'di ba alam natin yung sarili niyang version. Actually, paulit-ulit ko pinapatugtog to last year, yung Rain. Tapos, nakakatuwa kasi nung pinerform niya na ito lang live, ay meron mga notes siya doon na binago niya. Kumbaga parang binali niya or binago niya yung sarili niyang version. At nung binali niya ito, mas lalo pang gumanda. Yun yung nakakatuwa sa kanya eh. Sabi, marirealize mo na, wow, pwede palang ganun yung note na ito. Pwede palang ganito yung pagkakakanta mo sa kanta nito. Nakakatawa si Miss Sarah kasi lagi niya tayong binibigyan ng bagong flavor sa isang kanta. Wala eh, popstar yan. So yon, kung nagustuhan mo ang reaction at kung nagustuhan mo rin ang kanilang performance, please give us a thumbs up. Marami pa po tayong paparating na video. This is iSirMac and I'm saying bye-bye.